everyone! Welcome back to my channel. And today's vlog, magluluto naman tayo ng chicken karaage or fried chicken. Okay. So, ito yung mga sangkap na ginagamit ko. Yan. Meron tayong 600 grams of chicken. Yan. So, una, cut natin yung meat. So, yan. Okay. Okay, so ganyan. Okay. So pagkatapos ay okay, so meron akong Japanese usaki. Yan, ilalagay natin dito. 2 tablespoon. And soy sauce, 2 tablespoon. And i-mix natin siya. And lalagyan natin siya ng konting, ito ay ginger paste na siya. So 1 teaspoon lalagay natin. Yan, ganito karami. Yan. And ito rin ay itong garlic paste. Yan, 1 teaspoon. And yan. Santay. Okay. And i-mix natin siya. Yan. Ilalagay natin yung chicken natin. Okay. I-mix natin. Mix well. Ganyan. Yan. Pagkatapos ay i-set aside muna natin siya after 30 minutes bago natin siya i-fry. Okay. After 30 minutes, so ganito na siya. Okay, so ilalagay natin yung itong flour, 6 tablespoon. So yan. And meron din 6 tablespoon of potato starch. Okay. And then mix na natin siya. Yan. So yan. So, turn. Okay. Okay, so ilalagay natin yung oil. Ayan. Kunti pa. Nalagyan ko siya ng kunti. Okay. Sige yan karami. And 170 degrees. Okay, so habang niluluto natin yung fry natin yung chicken, tayo naman ay
sardinas. Side dish. Then, ayan. Ayan, fry na natin. Pwede natin.
guys, ito na yung chicken karaage natin. Luto na. Yan. So, ilalagay natin siya dito. Ito na. So, yan. Ito na guys, yung chicken karaage natin. So, thank you guys for watching. Bye-bye!